أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين في امور الدنيا والدين والصلاة والسلام على اسرار المرسلين وعلى آله وأصحابه الميامين أيها اخوات السلام عليكم ورحمه الله وبركاته قال الله سبحانه وتعالى في كتاب الكريم في سوره ال امران أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فنادته الملائكة وهو, وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين صدق الله العلي العظيم ah <clears throat> uh, mga kapatid sa Islam, ang tatalakay natin ngayon ay tungkol sa Waalaikum uh, Wa alaykum salam wa Ang tutuluka, tatalakay natin ngayon ay tungkol sa pagkadiyos ni Prophet Jesus Christ na kung, kung saan sa doktrina ng Kristyanismo ay ang Hiso Kristo ay mismo Diyos. <coughs> Merong nagtanong sa akin noon, I can still remember, na more or less mga isang taon na ngayon, na <coughs> sabi nila, ang Jesus Christ daw ay eh, siya ang gumagawa ng lahat, siya ang nakabuhay ng patay, siya ang Diyos eh, na kung bagay wala nang pwedeng ihambing sa Kanya. Itong, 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 itong dialog ay nangyari sa isang uh, isang lugar doon sa Sambuanga na sinabi nila tungko sa Diyos, uh, sa uh, ang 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 Jesus Christ daw ay mismo Diyos at siya ang dapat sambahin ng sangkatauhan <coughs> at ito pinalabas nila ang ano yung dalil o kaya basehan nila sa Juan eh Juan chapter 1 verse 1 sinabi, sinabi nila sa sa Biblia na ito sinabi nila na Juan chapter 1 verse number 1. Sabi niya dito na, Nang pasimula siya ang berbo, Nang pasimula siya ang berbo, At ang berbo na yon ay suma sa Diyos. At ang berbo ay siya na mismo ang Diyos. Matatagpuan natin yan sa Juan Uh, chapter 1, verse number 1. Kung tutunghen natin ang ang itong verse na to o kaya chapter na ito, makikita natin na maraming kasang, uh, kasalungatan na uh, naglalaman ng ganong ano ganong ganong uh, uh, katangian. Merong ang nagsasabi na Dios uh, ang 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 Kristo ay Dios, pero sa ibang sa ibang verse naman sa ibang uh, chapter naman ng ibang ano, uh, sinabi nila hindi Dios. Yan ay magkasalungat. Uh, gaya ng matatagpuan natin sa Deuteronomy Diotero, chapter 4 verse 39 Alhamdulillah. Ang sinabi doon sa chapter 4 verse 39 Ang sinabi doon ay ganito sabi niya na ang Panginoon ay siyang Dios. Ang Panginoon ay siyang Dios sa itaas sa langit. Ang Panginoon ay siyang ang Dios sa itaas sa langit. At sa ibaba sa lupa, sa langit at sa kaysa lupa. Wala nang iba pa. Siya na ang Panginoon ay siyang Dios sa sa itaas sa langit at sa ibaba sa lupa siya rin ang diyos wala nang iba pa yan ang diyote Ronomio chapter 4 verse 39 ang pangalawa na magkasalungat sa Juan chapter 1 verse 1 magkasalungat ay matatagpuan din sa Deuteronomio chapter 6 verse 4 chapter 6 verse 4 Ano ang sinabi ng ni Jesus? Ganito ang sinabi niya. Dingin mo, O Israel. Dingin mo, O Israel. Yani, Bani Israel. Ang Panginoon nating Diyos ay isang Panginoon. Ang Panginoon nating Diyos ay isang Panginoon. So, magkasalungat yun. Sa Isaiah, uh, chapter 43, sa Isaiah chapter 43, verse 10, up to 11. Iba naman ang sina sinabi rito. Sabi niya, upang inyong maalaman at magsisampan, mag magsisampalataya kayo sa akin, manalangin kayo sa akin, at inyong matalastas na ako nga, walang ibang Diyos na inanyuan na una sa akin, walang Diyos na kahambing ko na nauna sa akin, o magkakaroon man pagkatapos ko. Yani pagkatapos niyon ay wala nang ibang Diyos na darating pa. Ako sa makatwid ay ako nga. Ako ay ako nga. Ako ay sa makatwid ako nga. Ha? Sabi ng Isayas. Ang Panginoon na siyang tagapagligtas. Na siyang taga pagligtas. Kung kung tingnan ninyo maigi no, kung tingnan nating maigi. Yung sinabi sa chapter 6 at saka 4 Ibig sabihin nun ay iisa lang ang Diyos, di ba? Pero doon sa Juan, Juan chapter 1 verse, uh, verse number 1, Yani hindi lang iisang Diyos, dalawa 'yon. Dalawa. ah pero yung dalawa na 'yon naging isa na Diyos na nga. Kasi sina ganito ang sinabi niya. Nang pasimula si ang verbo. Simula si ang verbo. At ang verbo na yun ay sumasa Diyos. At ang verbo ay Diyos na mismo. Mamaya makikita natin, siguro ito sa interpretation, nagkamali. Kasi meron ito sa Quran. Meron sa Quran na ang, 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 ang kalima, ang, ang ginamit na words doon ay kalimatun, Salita. So siguro nagkamali, tingnan natin maigi kung ano ang kahihinat na ng mga verses na verses na nabasa na, na, na natin. Kung nitingnan natin yung sa makatwid ako nga ang Panginoon at wala nang iba. Ako ang tagapagligtas. Kung tinang, tingnan mo naman sa kwan, sa Isaiah's verse, uh, chapter 44, kanina Isaiah's 43, no? Ngayon, 44, chapter 44, uh, verse number 6. Ganito ang sabi niya. Ganito ang sabi ng Panginoon. Ako ang una, ako ang una, at ako ang huli. At maliban sa akin ay wala ng Diyos. Meron ito sa Quran, sa surat al-Saf. Huwal awalu, huwal akhiru, huwal zahiru, huwal batinu. Siya rin ang huwal awalu, siya rin ang nauna, na walang nauna sa kanya, walang Diyos na nauna, kasi wala siyang pasimula. Ha? Wal akhiru, siya rin ang sa huli, pero walang katapusan. Ha? Napag-aralan natin yun sa una, sa yung wala siyang pasimula, wala din siyang ka katapusan, dahil siya ay hayyun layamot. Ha? Kailanman ay buhay siya, ha? at hindi namamatay. Napag-aralan natin na yun sa Tauhid noong una pa man. So, parang magkahawig. Ha? Parang magkahawig. Ano lang, magkasalungat lang sa uh, uh, Juan verse, chapter 1, verse number 1. <coughs> Wa assalam wa Kung tingnan natin ang Isaias, ha? Na At saka yung nauna pa sa kanya, yung Deuteronomio, Diy kung tingnan natin, Diyos lamang, Diyos lamang ang tagapaglikha ng lahat at wala nang, wala nang, walang kasaling ninuman, sino man walang kasali nan lumika ng ano itong itong langit man o kaya lupa. Kahit si Jesus ay hindi rin nakilahok. Kasi ha? Hindi kahit si Jesus ay hindi nakilahok. Kasi nasa Quran din 'yan, nasa Quran din. Ha? Lahul mulku samawati wa ma fil ard. Ha? Siya ang tagaangkin sa kalangitan at saka sa lupa si ang mulk, si ang may kapangyarihan sa lahat. So kung tinang natin ang nabasa natin, makikita natin na uh, yung interpretation nila ng, uh, sa pa, ng pasimula si ang verbo at nasumas Diyos at Diyos na mismo, siguro nagkamali sila sa, kasi hindi, sa, sa salitang Greek man yon. Siguro nagkamali lang sila sa, ano, sa pag-interpret na isalin nila sa ibang words. Ah, dahil doon, dahil sa pagkakamali na yon, maliit na pagkakamali, ilang milyon na ano tao na na ano sa landas, ha? Ah, nagkamali sa pag-iisip at yung mismong tao ay nagiging Diyos. <clears throat> Tingnan mo ngayon sa Exodo Exodo 4 chapter 4 verse 35. At uh, Exodo uh, uh, chapter 8 verse 10. Uh, Manghari, verse chapter 8 verse 20 23 Sa mga korin uh, sa mga kronika chapter 17 verse 20. Sa mga awit, chapter 86, verse 8. Sa Zacharias, chapter 14, verse 9. Ang lahat ng na, na, nasabi natin yan ay matatagpuan sa matandang tipan na nagsasabi na ang Diyos ay iisa lang talaga. Iisa lang. Uh, hindi lang sinabi na Allah ba yun o ano. Hindi naman sinabi na uh, Jesus o ano. Pero ang sinabi ni Jesus mismo, ha? Huh? Ha? Huh? Ang, ang, ang Diyos ng Bani Israel o Israel at ang Diyos nila ay iisa lang. So, kung sabihin natin, very clear yon. Kung gamitin natin ang isipan natin, very clear na ang Hesus ay hindi God. Hindi siya God, hindi siya Diyos. Kundi isa, siya, isa siyang, ha? Taga sugo. Isa sugo. Isa siyang sugo. Yun ay matanda sa matatang, matandang tipan. yani Old Testament matatagpuan natin. No? Ang problema nila ngayon, sabi nila, kasi na-revise man ang kuan, ang New Standard Version, ha? Ah? King James New Standard Version, na-kuan man yun sa New Testament na na, na ano 'yan, na, na na ano? Na revise, no? Na revise. So, sinasabi nila, oo, meron 'yan sa kuan, pero sa ngayon, sabi na hindi na, wala na. Pero kung tingnan natin ang book, no? Sa bagong sa bagong tipan, meron din. Basahin mo, basahin mo ang Marcos. Marcos chapter 12. Sa Marcos, bagong tipan to, no old new, new, testament. Bagong tipan kung sa Tagalog. Marcos verse 12 chap, chapter 12, I mean verse 29. Tingnan mo yung sinabi niya. Dito mismo, uh, inamin ni Jesus Christ na hindi siya Diyos, ha? hindi siya talaga Diyos. Anong sinabi niya? Sumagot, uh, kung, sumagot si Jesus, ang pangulo, pangulo ay, pakinggan mo, O Israel, ang Panginoon nating Diyos Ang Panginoon ay iisa. Ang Panginoon nating Diyos Ha? Ang Panginoon ay iisa. Yan sa bagong Tip tipan chapter 2 at 12 verse 29 Marcos Dito sa kuha sa mga taga-Korinto, sa unang pahina sa mga Korinto, chapter 8, verse 4. Dito, huwag sana silang maano, ma ano yan, maano ba sa atin? Huwag sana ma-hurt sila sa atin, no? Kasi mismo eh dito sa uh, unang pahina ng taga-Korinto, chapter 8, verse 4. Nalalaman natin na ang Diyos Diyosan, idols, yan niya? Eh? Idolo, idols, idols. Nalalaman natin na ang Diyos Diyosan ay walang kabuluhan sa sangkalibutan. Yani, Itong mga idolo can do nothing, sa. Kaya nga sinabi natin kanina, walang walang kahit nga si Jesus ay hindi nakilahok sa paglika ng ano, kahit ano man dito sa dun, sa, sa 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 mundo. Ha, kahit nga lamuk, hindi tayo pwedeng makagawa. Lamuk. Ha? Meron nga ngayon gumagawa ng kuan, ng ano 'yan, robot. Pero hindi gayarin ng manusya, ng mga tao. Tingnan mo yung sinabi natin na, yung pwede bang gumawa ang sinasabi nating na Diyos na gaya ng kagandahan ninyo ngayon, na dalawa ang mata, may, ano yan? Anong tawag dito? Pilik mata, na hindi naman may, medyo, medyo mahaba, o humahaba masalan o yung mata natin na ginawang dalawa, hindi tatlo. Ha? Uh, yung yung kilay natin, no? Ginawang dalawa rin at hindi paano. Uh, ano ano nga yung sinabi ko noon na ano bang ang, ano ang purpose ng ginawang kilay? Bakit kin? Ha? Ha. Para yung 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 pawis natin hindi makadiretso saan? sa ating mga mata at kasi yung yung ano yung pawis natin maasin man yan sorti no so diretso yan sa mata natin ang tendency noon ay mabubulag tayo meron nga gumawa ng, ng mga robot tao nga pero hindi naman gaya ng ginagawa ng nagawa ng Allah subhanahu ta'ala so dito sinabi sa kwan, sa sa mga taga-Korinto, chapter 8 verse 4. Nalalaman natin na ang Dios Diosan ay walang kabuluhan sa sangkalibutan. At walang Diyos liban sa iisa. Kasi? At walang Diyos maliban sa iisa lang. At sino yun? Ha? Huh? Dito sa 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 unang pahina Timotheo verse at uh, chapter 2 verse 5 Ano ang sinabi niya Sapagkat may isang Diyos at may isang tagapamagitan Sapagkat may isang Diyos at mayroong isang tagapamagitan Ha you see anong tagapamagitan Anong ibig sabihin Parang ambasador yun di ba Ha sufara ar rasul huwa safir Allah bain Allah wa bain khalqi ang nasa akain ang mga rusul ang mga sugo ang anbiya at mga rusul ha sila ay ano safir ano ang ibig sabihin ng safir ambassador ha sa pagitan ng Allah at saka kanyang nilalang nandiyan matatagpuan sa mga akaid ng Uh, ahlul bayt ha so kung walang walang kwan parang walang kwan walang ah kung sa Quran wasila yung nasabi natin sa sa kuan sa al-Imama no ya ayhiwal eh amanu ibtagu ilayhil wasila diba wajahadu fi sabilihi o kayo mga nanampalataya hanapin ninyo ang inyong ano wasila yung tagapagitan. Tingnan mo dito sa kwansa, itong sakwan, sa kwansa, Timotio chapter 2 verse 5 Sapagkat may isang Diyos at may isang tagapamagitan tagapamagitan ha sa Diyos at sa mga tao I see? Ta taga pamagitan sa Dios at sa mga tao. Ang taong si Kristo Hisos, ang taong si Kristong Hisos. ibig sabihin noon ang taga pamagitan na sinasabi ng Timotio ay si ano? Si Hesus. Ha? Taga pam taga pamagitan ha sa Dios at sa, sa tao ay si Jesu-Kristo. Okay. Ngayon, ngayon tingnan mo ang sinabi sa unang pasimula, sa Juan chapter 1 verse 1. Sabi niya, na, nang pasimula, ano, yung verbo, no? At sumasa Diyos. At mismo na Diyos na yun. Ngayon, tama ba yun? Mag, mag -ano ba yun? Hindi ba yung magkasalungat sa ano, sa ibang ano? Magkasalungat yun. So, Saan ang tama doon? O kabaligtaran? Itong marami na nasabi natin. O kaya yung isang uh, nasa Juan, verse 1, chapter 1. Saan doon ang ano? Saan doon ang... Hindi naman pwede. Both are correct. Saan doon ang correct? Sa Juan o kaya sa iba? Ha? Or kabaligtaran naman? Ha? No? Kaya nga sinabi ko na siguro nagkamali sila sa pag-interpret. Kasi tingnan mo sa Quran, yung sinabi natin kahapon, Surat Al-Imran, no? Sa Surat Al-Imran, ito, ito, itong sa Surat Al-Imran, umaayon sa kuan sa sinabi ni Jesus sa Biblia. Ha? Ano ang nasabi ng, ng nasa Quran? Sa al Imran, verse 39. Ito tungkol sa Jakarias. Sa Propet, propeta Jakarias. Sabi ng Allah, Fanadats hul malaikatu wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Anallaha yubashiruka biyahya musaddikan bik kalimatin. Kalimatin, ibig sabihin ng kalimatin, yan is salita. Yubashiru ka bi musaddikan bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyan min as-salihin. Yan ay sumang-ayon sa sinabi ni Hesus sa mga Biblia na nabanggit natin kanina. Ang sabi ni ng Allah sa Surah Al-Imran, Al-Imran verse 39, Anong sabi niya? At tinawag siya, malaika, At tinawag siya. Sinong siya na yun? Si Jackarias. Sinong tumawag sa kanya, mga malaika? Mga angels. Habang siya ay nananalangin, habang siya ay nagdarasal, yusalli, yani, solli, yani, nagsasambayang, no? Kahapon ang sinabi natin, ang sinabi mismo ni Jesus, ano? Uh, ano, uh, napag-utusan siya ng Dios na ano, mag Wa usani bis-salah, ha? Wa itae Hindi ba kahapon? Uh, uh napag-utusan din ako ng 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 Dios na ano, magsambahayang, at magbigay ng zakat. You see? So, ibig sabihin, Muslim si Jesus, hindi siya Diyos. Ha, ibig sabihin, propeta siya. Ayan. So, dito sa Jakarias anong sinabi niya ng Allah? Habang siya ay nananalangin, nakatayo sa isang silid dasalan sa, sa, da, sa isang silid dasalan sa loob ng kumbento o kaya sa templo. Sabi, sinabi ng Allah, an Allah yubashiruka bi musaddikan bi kalimatim min Allah. Sabi niya, si Allah ay nagpaparating sa iyo ng nakalulukod na balita. Bashshiruka. <coughs> yani naka, nakalulukod na balita. Anong balita na yon <coughs> nang pagsisilang na nang pagsilang ni Juan ni Juan na maniniwala sa isang salita musaddikan bi kalimatin itong si Juan ay naniniwala siya sa isang salita ito ay nang gagaling min Allah nang gagaling sa si Allah wa sayyidan si si Yahya na yan ay magino magiging magino siya Wa hasura at magiging ano? Walang hilig sa babae, wahasura, yani ibig sabihin na hindi tumitingin sa mga babae. Wa nabiyam minas salihin. At isa siyang nabi, isa siyang propeta, propeta na kabilang sa mga malalapit sa, o kaya kabilang sa mga matutuwid na propeta. Uh, wa nabiyya minas salihin. Kabilang siya sa mga propeta na minas salihin na matutuwid. Yan ang sinabi na tungkol sa kalima, yani salita. Yung sinabi tungkol sa ano sa prophecy o kaya tungkol sa sa Zacharias pag pagsisilang kay no kay Yahya. Ha? Huh? <clears throat> Lumabas din dito na ang mga malaikat, ang angels, yung yung angel Gabriel, ang angel Gabriel ay pumunta rin kay Maryam, nabanggit natin kahapon Pumunta rin kay Maryam at ang sabi ang sabi ng malaikat, sabi niya itqalatil malaikatu ya Maryam, inallaha yubashiruki, ah, yubashiruki. Kanina, yubasiro ka. Yu ibig sabihin doon, lalaki yun. Yubasiro yung baris sa baba, uh, ibig sabihin doon ay ba babae. Sinong babae na yun? Si Mariam. Si Maria. Ang, ang riwayat o kaya verse na sinasabi ng Biblia. So, dito sa ano, sa Mateo, uh, chapter 7, verse 7 up to 10, Sinabi dito mismo ni Jesus na kung maghingi ka ng ano, ng dua o kaya ano man ang gusto mo sa Diyos, ano, at yung panalingan na yun ay tuwid, ha? Ano ang gagawin ng Allah subhanahu ta'ala ay tatanggapin niya. Anong sinabi ni Jesus? Sabi niya, magsihingi, magsihingi, magsihingi kayo magsihingi kayo at kayo'y bibigyan. Magsihanap kayo at kayo'y ha? makatagpo. Nasabi rin natin noon na Ya Allah, bigyan mo ako ng malaking ano, malaking sahod. Pero hindi ka naman, ha, hindi ka naman nagsisikap. Ha, tamad. Ha, tamad. So, kung minsan pinapauwi ng amo, dahil sa, ano, na ano na ko tuloy eh, yung may nag-apply doon sa kuan sa Sambuanga eh, sabi niya ka tuan total marami ka naman quest ano yan connection sa kuan either sa Kuwait ba o sa Saudi sabi niya eh, gusto ko mag-apply sa kuan na magtrabaho doon sabi ko okay nakatagpo ako ngayon ng ano ng uh, employer sa Bahrain. Tinanggap. Tatlo ata ang kukunin. Uh, pinadala ko ng ano, uh, yung passport. Pero sa, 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 ano, sa, sa huli, anong sinabi niya? Sabi niya, katuan, hindi pa mabigat ang trabaho? Ah. Ayan. Eh, paano naman, alam mo yung magtatrabaho ka sa bahay, ha? At, dapat magsikap ka kasi, hindi yun, basta-basta bibigay sa iyo ang Ha. So, hindi, hindi, hindi natuloy. Ba, natakot din ako baka, ha? Pauwiin siya ako ang, ang sasagot ng ano. Ha. So, yun. Uh, so, yung tao na ano, iwan ko kung ano ang gusto ng mga tao, no? Eh, gusto nila makapagtrabaho, gusto nilang, ano, eh, bubuti ang kanilang buhay, pero ta tamad naman. Tamad naman. So, sinong ibiblame nila? Ya Allah dahil siguro pinabayan na ako ng Diyos. Ha? O ito ang aking kapalaran. O, hindi po yung pwede. Ha? Kasi ang gumagawa ng kapalaran, tayo mismo. Ha? Nandiyan nga sa kuwan, sa dua, sa kuwan, sa during Ramadan, yung sa 23 ng Ramadan, yung sa ano, ano, sa 19, 21 at saka 23. Sa istishad, sa pag, sa pagka ano, pagka martyrs ng ano ng pagkasahid ng Imam Ali alayhis salam. Ha? Itong itong night night, itong tatlong night, ayan uh, sinasabi na, sinasabi ng hadith, night of destiny. Night of destiny kasi diyan maghingi ka sa Diyos kung anong gusto mo mangyari sa next year sa yo. Ha? So first night, uh, maghingi ka sa, sa Diyos na Ubusin mo na lahat. Ilista mo. Ha? Ilista mo ang lahat ng gusto mo mangyari sa iyong buhay. Sa pangalawa, sa pangalawa, that is 21. Ha? That is 21. Lailatul ah uh, yun, 'yun ang ano yung uh, uh, ano gabi na kung saan pipiliin mo kung uh, saan ang uunahin? Saan ang sa priority? I-prioritize mo yun, no? Pero as if na Sinasabi na sa iyo, ano bang ba gusto mong mauna? Ha? Yun ang pagkasabi ng hadith. Sa 23, 23 ng Ramadan, no? yun ang mismong pagka, ano, nailibig ng Imam Alayhi Salam. Ano? So, yun sinabi ng hadith, yun ang Laylatul Imza. Ang Laylatul Imza, kung bakit, yun ang ano, yung, yung gabi na uh, na ng Allah. Ano? May meron ng sign, signature. O ito ang mangyayari kay, halimbawa, kay Sister Mariam, na makapaghadi siya ng 100 times. Halimbawa, ha? makabisita siya sa, sa Karbala, o kaya ah, magkakaroon siya magandang buhay. Ayan. So, pero that is good for one year. Kasi taon-taon man dumarating ang ano? Ang Ramadan. So taon-taon ka din naghihingi sa kanya. Pero hindi ibig sabihin doon maghihingi ka lang, hindi ka mag magsikap. Ha. Kaya nga si sinabi mismo ni ni eh, ni ni Hesus sabi niya, magsihingi kayo at kayo ay bibigyan. Magsihanap kayo, hanapin ninyo ang kapalaran at inyong matatagpuan. Matatagpuan natin insha'Allah. Huwag lang tayong maano, magkamali sa desisyon. Ha. Kung may decision ka na, fatawakkal ala Allah magtawakal ka sa Diyos o hindi ka pababayaan, insyaAllah. Especially nandyan ang Imam Ali at nandyan ang Hazrat Fatima at Zahra. Tutulong, mag, ano, magtawasol lang kayo sa kanya. Ha? Gawin ninyo sila, ano? Babul Hawaij. Babul Hawaij, sa kanila kayo, ano? Dadaan, insyaAllah. Allah, uh, tatanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ud'uni astajib lakum. So, Magsikatok kayo sabi ni Jesus at kayo ay bubuksan. Ha. Ah. Magsikatok kayo at kayo ay bubuksan. Sapagkat ang bawat humihingi ay tumatanggap at ang humahanap ay nakakatagpo at ang tumutuktok ay binubuksan. Mismo ang Jesus ang naghingi ng nagsabi na dahil dininig sa kanya, pinakinggan sa kanya ang ang ano, da, ang daing niya, na ayaw pa niyang mamatay, edi iyon. Inni rafiuka ilayya, sabi ng Allah, ha? Kinuha kita mismo at pinalitan kita ng isang taon na kahambing mo. Shubbihalahum. <coughs> Isa pa sa mga pruwa na eh, nagsasabi na ano ang ang Jesus ay hindi napatay ang kanyang binti ay hindi binali ng mga Romano Romanong ano kawal bakit ganito 'yon dahil nang natatagpuan na niyan sa Juan verse 90 chapter 19 verse 32 to 33 itong itong ang binti ng ng ano ng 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 Jesus ay hindi ano na, nabali. Binali lahat kasi aktwali ang yung dalawang lalaki binali ng mga kawal. Romano ang kanilang binti. ah ganito ang pagkasabi sa Juan chapter 19 verse 32. Naparoon nga ang mga kawal at binali ang mga binti ng dalawang ipinakong kasabay ni Hesus. Tatlo man sila, no? Tatlo ang ipinako sa cross. Yung dalawa, yung dalawang ipinako, binali ng mga kawal ang kanilang ano, binte. Ngunit pagdating nila kay Jesus at makitang patay na siya, hindi na nila binali ang kanyang binte. Ha. Nang makita, nang dumating yung mga kawal, doon sa kay Jesus, nakita nila na patay na. Nang patay na yun, hindi nila Ha? Dahil patay na daw. <clears throat> Ngunit, sinabi nila patay na, pero nang dumating yung mga ano, kawal, Ano ang ginawa ng mga kawal? Uh, parang tinusok ng ano ng ano ng uh, basi o kaya inulos ang tagiliran ni Jesus. Inulos ng isang ano at nakita nila dumudugo at lumalabas ang tubig. So dumudugo at lumalabas ang tubig. Ibig sabihin noon ano yon? Patay o buhay? Buhay man yun. Ha? So ano kayang nangyari doon? Eh, bang hindi sa binali ang ano? Binali ang, ang binti o kaya pinabayaan lang? Ha? O kaya gusto talaga na maka-escape ng ano? Dito sa kuan sa Mateo verse chapter 2 as chapter 12 verse 40 Sinasabi dito na nagbigay ng dahilan ang kasi nung ano nung eh uh, merong pumunta doon sa kuan sa libingan na libingan ni Jesus hindi naman nila natagpuan ang ang, ang, ang bangkay ang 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 katawan na Jesus at uh, sa ibang uh, sa, sa, sa kinaumagahan nakita nila na merong nakatayo doon na parang si katulad ni ano ni Jesus Christ at ang ano yung uh, ano yung pagkano niya yung mukha niya Uh, kapariho talaga ni Jesus Christ. Uh, dito, may dahilan kung bakit na ang taong halimbawa, kahit nailibing na na, eh, uh, kung minsan hindi siya namamatay, kung buhay siya, inilibing, kung minsan hindi, hindi, hindi siya namamatay. Eh, uh, hanggat sa tatlong araw, kung saan na, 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 na nabasa niyo yung ano yung pagka yung naipasok si Juan, si Jonas, o kaya si, eh, ano yun sa Arabic? Eh, si Yunus. Ha? Yunus na inano siya ng ano? Ah, well, Balienas. Uh, ilang araw siya sa loob ng tiyan? Matagal yun. Pero, oh, pero namatay siya o hindi? Hindi rin namatay. So dito sa ano, dito sa Matthew 12 Matthew 12 chapter 12 verse 40 Sinabi ng ano na ni, Jesus na kahit ang tao na nailibing na kung minsan kung hindi, hindi pa siya namamatay kaya nga dito sa atin no yung pagkapatay ng tao huwag mong ilibing kaagad nangyari yan sa sulo na hinukay uli kinukay uli. Pag anong ng buhay, buhay yun. Isa sa mga ninuno namin. Oh, buhay. Eh, kasi nang, kasi doon sa ano, one of the ano, yung practices na nga ano, natin, kung meron namamatay, mamatay, mayroong binibigan ng pera para mag, mag ano, mag, uh, mag, guard doon sa kumul. At magsisid, mag, ano, magsisindi ng ano, ng ilaw. Up to seven days yun. Naririnig na may kumakatok sa loob ng kuwan sa loob ng ano yan? kabao. Kasi ganito man yan, halimbawa kubo, no? Kubo. Meron yan parang ano, parang parang silid, ginagawang silid at doon yan ina, inilalagay ang mga, uh, mga ano, yung hindi, yung tao mismo. yung bangkay, no? Yung kabao, saan yun sa mga kristani yun, sa taas lang. Pero sa muslim, parang ganyan, no? Ganyan. Tapos, merong parang silid doon. Doon pinapasok ang mga patay. Ah, tapos naka ano, kiblat yun. Na, may ano man, nilalagyan yun ng, ng kuhan ng, uh, ano yung tawag doon? Ng plywood o kaya yung digpi. Ano yan? Wood. Ha? Ah? Tinatakpan yun. So, silid talaga. Ano kaya yung ano? Kung matulog kayo, kung matutulog kayo, no? Nasa silid man kayo, no? Madilim yan. Ang sinabi ng Rasul para lalakas ang ating iman, ang sinabi ng Rasul, ipagpalakay mo yun, yung silid na yun, yun na ang kubol natin. Ha? Zikrul maut, yun ay nakapagpapalakas ng ating iman. Zikrul maut, hindi ibig sabihin na malapit tayong mamata, hindi. Yung zikrul maut, nagpapalakas yun ng ating iman at paniniwala sa Diyos. Before ka matulog, after na magbasa ka ng sinabi nating kapon, ipagpalagay mo yung ano, yung nasa ano na yun, ano, yung silid na yun ay isang kubur, yung silid na nasa loob. Ha? So, doon sa ano, kumakatok, naririnig nila nang hinukay buhay yung ano, yung nilibing. Kaya nga, kung minsan, huwag ilibing ka agad. Ha? Kasi minsan, may, may, mayroong ano, yung sinasabi na, ano yung, sa, mayroong sakit na ano, parang, ano yan? Anong tawag doon? Oo. Na wala nang ano, parang patay pero ah, buhay pa rin. Buhay pala. Mayroon akong isang estudyante taga Basilan from Pilas. For more than one, one month, three months siguro. Three months. Kumatos, no? Kumatos? Ha? Huh? Kumatos, no? Three months hindi na, well, hindi na kumakain. Patay talaga. Pero nandoon naman ang kan yung ano yung yung Oh, meron siyang breathing. Oh, para walang hindi, wala na talaga. Ah. Isang estudyante ko 'yon. That was 1999. Ah. So, sa atin, sa atin kung minsan halimbawa namatay ngayon, ipag ah, ipagpabukas mo na lang. Kasi kailangan pang tawagin ang mga mga kaibigan, mga mga relatives para makaano. Huwag ililibing kaagad gaya ng sinasabi ng ibang ano ibang uh, anong anong tawag doon? Ano, ibang grupo na sabi nila pag mamatay na ilibing mo kaagad kasi wala ka nang kuan, wag mo nang problemahin baya, kasi tapos na siya sa Diyos. Ilibing mo kawan mo nang ano? Isa, sambayangin mo prayer at ilibing. Wala na. Pabayaan na lang doon hanggang sa ano, day of judgment. Hindi na ano, uh, in, in a, uh, Mm, nililinis ang kubor o kaya pinababayan na lang doon. Kaya kung minsan, natatakot ang ano, mga tao na dumaan doon kasi may mga morto daw. Kasi marumi man. Pero dito sa Kuwait, tingnan mo dito sa Kuwait, no? Dito sa Kuwait, ang makbara, kung makapunta ka doon, makikita mo talaga. Uh, yung makikita mo na isang araw, ikaw, ta, ikaw ang, ang nasa ano na yon. Ha, ikaw naman ang bibisitay ng mga kamag-anak. So, yung pagbisita sa makbara, isang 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 daan yun na ano, magpapaano sa atin sa Day of Judgment. So, tungkol dito sa Jesus, <clears throat> Sabi niya sa Mateo chapter 12, verse 40. Sapagkat kung paanong si Jonas, Jonas, no? Yan si Yunus ay napasantian ng isang balyena na, na tatlong araw at tatlong gabi, ha? Ay gayon ding mapapasailalim ng lupa na tatlong araw at tatlong gabi ang anak ng tao. Pabayaan mo muna ang, bi ang bilang ng araw, ng araw na yon na hindi rin naman tatlong araw at tatlong gabi, kundi isang araw. Yani, namatay siya sa ano sa Jumaat ba yun? Ha? Tapos, uh, kinaumagahan ay, ano yan? Good Thursday. Good Thursday. Uh, ano good Friday, no? Oh, tapos, uh, Saturday, Nabuhay na siya, no? Eh, hindi pa, Sunday. Ah, Sunday, nabuhay siya. So, one, two, third day, no? Okay. Kung si Jonas, sa si Yunus, nabuhay sa loob ng tiyan ng balyena, ng isdang malaki, eh, na siya, isa rin siyang sugo, kaya ni Jesus ay walang ano, wala, walang, walang possibly na ano, uh, walang possibility na mangyari din sa ano, kung sa, laha, sa, loob, sa, loob, ng lupa ng tatlong araw, eh, uh, possible na magiging buhay rin yun. At hindi yung magiging dahilan na sabi niya, eh, uh, uh, ano yan, sabi niya, namatay at namatay na siya dahil sa eh, nakita ng mga kawal na namatay. Pero dahil sa si ay Diyos, na nabuhay siya muli after third day. So sinabi ni Jesus, hindi ganon Ang sabi niya, eh, possible na ang tao na nabuhay, kung ililibing mo ng buhay, mangyari gaya ni, Jonas, ni Jonas na eh, hindi din namatay sa loob ng isda sa loob na. Doon hindi ka pa makakahinga kasi merong tubig. Sa lupa, makakahinga ka talaga kasi merong silid na gaya ng sinabi natin. So, the time na si Jonas na iniluwa ng isda, doon nga, may mga, ano, mga tausog, mga, kahit maginda Magindanao, sabi nila, kung alam mo ang jikir, ang tasbi, kung ano ang Uh, ano ang binanggit ni uh, Yon ano yon si Yunus sa loob ng tiyan ng isda ha kahit sabi niya sa loob ng kuan sa loob ng dagat ano yung hulog ka sa dagat at ano yung ka pa ililigpit ba yung paa kung maano mabanggit mo yun ay hindi ka mamamatay eh meron nga galing sa mga hulo hulo ano na sa totoo merong nga sa panahon ng ano, sa panahon ng mga ninuno natin. Itong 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 MNLF na ano may yung fighting between government at sakakuan. Merong merong isang ustaz guru na uh, si, uh ibinila sa amin ng ano ng mga kaibigan. From Tawi-Tawi, from Batu-Batu to Tawi to Bungaw, eh, more or less, mga one hour yun. Ha? So, nilagyan ng bato ang ano, yung, yung isang tao at hinulog sa kuwan sa dagat. Hindi yun namata, hindi. Anim na araw. Ha? Nang hinila, buhay pa rin. Iwan ko kung ano, totoo ba yun o hindi na kung makaano daw, alam natin. Siguro ganon din. Ha? Na, bang ano lang, ijikil mo lang daw yun, ha? Tapos, insya Allah, hindi ka mamamatay sa tubig. Ha? Pero mayroong hadis na basa ako na yung uh, Subhanallah, ano yan? La, la ilalallah? Ah, yan, Manabasa ako kung ano natin yon hindi ka malulunod sa tubig. Uh, mayroong hadis na, na ano, nabasa akong na hindi ka malulunod sa tubig. Kasi, yung nasa tubig, no, uh, yung sa ibabaw ng dagat, nakasulat yan, La ilaha illallah, ha? Huh? Uh, yung, no, sa ano, sa, sa, ano, sa, pinakamalalim na ano, Muhammad Rasulullah, three level yan. Nandun din ang Imam Ali. La Muhammad Rasulullah, Ali yun, waliullah. Ah. Nakas, na, nabasa ko yun sa hadis na alimbawa kung mabasa mo yung ano yung uh, uh, subhanaka inni kuntu zalimin eh, insya Allah hindi ka malulunod sa tubig kahit hindi ka marunong lumangoy. Ha. Hindi hindi sinabi doon kung, kung, ilang beses, pero sa tuwing nasa sa loob ka ng kuan ah, sa sa loob ng dagat o kaya sa nasa dagat, huwag mong kalimutan 'yon. Basahin mo lang. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh La ilaha illa anta. La ilaha illa anta. Subhanaka. Ikaw ang dapat puriin. Inni kuntu minad zalimin. Ako isang mga, ako ay isang ha? Zalim. Nakagawa na, na, ko ng kasalanan. So, ibig sabihin doon, at saka mag magtawasol ka sa Imam Ali alayhis salam, ha? Insya Allah, hindi ka malulunod. At mayroong nangy nangyari din yan doon sa atin, na kung saan, eh, inano siya ng isang pagi, yung isdang nasa dagat, yung pagi, iwan ko sa, hindi ko alam sa Tagalog, Huh? Ah dinala siya sa kwan, sa ano sa uh, ano oh. nangyari din yan sa mga kapatid nating Muslim doon sa parte ng Holosulo Ah ayan So itong itong nangyari sa sa Hisos uh, ay sa totoo na <laughs> hindi siya namatay sa, sa, sa cross at hindi din siya nap, napako sa cross dahil sa sinabi niya mismo na ele ele lima sa baktani. Ha? O oh, Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan dito? Ibig sabihin doon, na force siya na ano, wala na siyang ano, wala na siyang dahilan kasi itong mga kawal ng Romano noon ay ano uh, sa sa pag ano sa pag-usisa natin ay lahat ng propeta ay sila actually ang nagano. Ayaw nilang ano, ano may lumabas na ano. Uh, uh Anti-Christ talaga sila. So, dahil wala siyang magawa, okay. Uh, nandoon na sa, sa, cross, pero hindi siya pinabayan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya nang sinabi niya, ha? magsihingi kayo at kayo ay ibibig, ibibigyan. So, doon naghingi siya, ama ko, ha? Kung sa palagay mo na ako ay nagkasala, okay. Pero gusto ko, ilayo mo ako dito. Ibtain ni Anhadal, ano? Hadal hal, hadal maut. Kaya hindi niya gustong na ano, mamatay pa siya. So, anong ginawa ng ano, ng Diyos? Dininig ang kanyang panalangin at, ha? Rufi uh, alahu ilaya, inalis doon sa kwan sa cross na yun at subihal home. Instead na pinatay siya, nagpadala ng isang, ano? Isang katulad ni Jesus Christ. At yun ay hindi galing sa atin. Sinabi lang natin sa Quran dahil ha? inaproban ng Quran yung nangyari sa Jesus. Tama nga na magsikap siya pero hindi, hindi dahilan yun na ano? Uh, uh, hindi dahilan yun na uh, ipapatay na ang kanyang sarili. Ha? Dahil mismo siya ay hindi niya gustong mamatay sa ganoong katayuan. So so ngayon si ano si Jesus ay nandiyan sa ano alam ba niyo kung nasaan siya? Ha? pang na ano heaven. Ha, yung pangapat na uh, level ng langit. Nandiyan siya ngayon na uh, naghihintay ng Amrullah. Naghihintay siya ngayon ng ano ng ano ng kuman ng Allah Subhanahu wa ta'ala kung saan Uh, lalabas, mag reappear ang Imam Mahdi, ang 12 Imam, at siya ay bababa naman. Doon may mangyari kasi sa Day of Judgment, tatanungin siya ng Allah tala ta Ya Isa, mayroon ka bang sinabi sa kanila na ikaw at, sa at yung ina Isa, sambahin? Ha. Sabi ng, ng, ng Jesus, sabi niya, kung, kung ano man ang nasabi ko, Ya Allah, ang lahat ay nalalaman mo. Hindi yung makakaano sa iyo. So wala akong sinabi pero anong anong ginawa ng mga ano mga tauhan ko? Ha? Ginawa nila akong Diyos at hindi lang 'yun. Gusto na pa nila akong patayin. Pero dahil sa ang lahat ng sugo ng Diyos ay hindi pinapabayaan, ganun din ang nangyari sa Prophet Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. So mga kapatid sa Islam, inshallah 'yun ang paniniwala doctrine ng crucifixion na pinaniwala ng ibang ibang grupo na ang Jesus ay pinatay at naipako sa krus uh, hindi yun nangyari kasi hindi hindi din natin nabanggit ng makita ni Magdalena no sa kina, kinaumagahan na makita niya mayroong isang lalaki doon nakatayo sa hardinero ha huh? uh, sa hardin nakita niya nakatayo nang lilipitan niya kamukha kamukha talaga ng ano ni Jesus uh, gusto niyang hipuin pero sabi ni Jesus wag mo akong hipuin dahil siguro ha pumalag siya dahil siguro sa sakit ng kanyang katawan dahil naipako siya actually pero hindi siya napatay doon ha, hindi siya napatay sa cross dahil pinalitan niyo ng Allah subhanahu taala ng ibang kahawig ni Jesus ها والحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد واله الطاهرين